Grabe ang init balot. Oh, hi ka dyan, Siren. Wala pang viewer eh. Ah. Isa pa lang viewer natin. Ah, bakit mo sinara? Huwag mo sinasara. YouTube. Piatos po. Nandito kami sa ano? Nandito kami sa Dead Sea. Gusto ng pearl? Sarap yan. Banana. Hindi banana yan. Ayun no? Ang sarap. Nawala yung ano ko. Namumala na ako kanina eh. Allergy. Ayoko nga. Ito yun. Prutas. Pinagba ako. Aksan mo na lang. Pinigilan nila yung isa doon, yung nakalabas sa ano. Nakalabas sa... Daya nyo, di kayo nag-invite, sabi ni Merlit Saplan. Nakakalabas ka ba? Tanong. Hindi, di ba? Dito ka lang. Punta ako sa gilid ng dagat. Alam ko naman, saan ba ako magla-live sa Messenger? Sabi ko sa'yo, yung ginit mo, hindi lumilitaw eh. Ito na. Ang init pero. Yan. Nasa Dead Sea po kami. Kahit hanggang sa tuhod, ayan, lumilitaw sila. Hanggang tuhod lang po yan. Ayan. O, halika na, humabol ka na. O, diba? Dito po yung tinatawag nila. Ito po yung Dead Sea, part ng Israel. Yan. Napakaalat po. Napakaalat ng tubig. Lilitaw ka sa sobrang alat. Diba? Tapos diretso na rin, may ano na rin, may paliguan na rin. Pero grabe ang init. Ayan, birthday kasi ng pinsan ko, si Jeanette Sapera ngayon. So last 5 years, nandito rin kami. Saktong araw, saktong date. Minsan lang nagkakatugma yung ganon, yung parehong date tsaka araw. Diba? Ang sarap ng pakiramdam pagka nakarating ka dito. Para kang ano, para kang na-change oil. Ganon. Lalo pag naglagay ka ng ganyan, yung putik, kasi may putik dun sa ano eh. May putik dun sa loob. Okay lang naman, insan, Irene. Soberano. Nandito kami sa ano, part ng Israel. Yung isang dagat na dito lang sa Israel matatagpuan. Dagat na sobrang alat. Na hindi mo, pag hindi mo pinoprotektahan yung mata mo, talaga naman.
Tulad ng bata. Oo, insan. Di ako marunong lumangoy, pero pag pumupunta ako dito, lumilitaw ako kusa. Sayang lang kasi yung cellphone ko, hindi pwede dun sa loob. Pero pwede rin. Pwede rin akong pumasok. Tapos, pag lumubog yung cellphone ko, nga. Sige, try ko ha. Try kong lumusong doon na may dalang cellphone. Ako baka pagtawanan ako nila dito. Pero nakapagbanlaw na ako. Nakapagbanlaw. Kapag banlaw na ako. Ay, ako, ang puputi nila, oh. Ano ba yung mga yan? Sana ako rin puti. Sana all. Di ba? Manjo, puputi mo. Grabe. Asan na ba yung mga kasama ko? Tatry kong lumitaw. Pero paano pag nalaglag ko yung cellphone, di ba? Nga. Ayan, lulusong po ako. Itatry ko. Pag nahulog yung cellphone ko, nako. Ngangay. Sexy nila, no? Yan lang, Jo. Sana all. Diba? Try ko kayang lumitaw. Asan ba yung mga kasama ko? Hindi ko sila makita. Abay, ayaw, nandoon sila. Sana hindi ko mahulog yung phone ko. Mapababa na ako. Pababa. Oh, ay! Guy. Ayan, tatry kong lilitaw. Try kong lumitaw ng dala ang cellphone. Bahala na pag nalaglag yung cellphone ko. Kala mo naman kasi, no? Ayan. Patay. Pag nalaglag yung cellphone ko, patay. Ayan. Oh. Ay, shocking. Ayan. Patras ako. At ako'y lilitaw. Lilitaw lang ako, tapos tatayo na. Okay. Oops. Ouch. Hihilahin na ako. Aray ko, hila. Oh my God. Ano yan? Pati sikap, si Isha. Antutan, inertan, gapulay COVID amo. Wala ni COVID. Baladad. Akaulit ito lang. Ayan. Ay, lumitaw na ako. Ayan, nakalitaw na po. O, diba? Ang cute. Ano yan? Baliw, malunod ka dyan. Paano ako malulunod dito, diba? O, tinan mo nga. Paano malulunod? Lilitaw. Nakalitaw na po ako niyan. No? Wala akong ginagawa. Nakalitaw na. O, diba? Pag nahulog yung cellphone ko, kasalanan mo to. Dapat pala dinala ko yung ang sarap. Tamahanan, dyan lang ako sa may gilid. Saan na? Ayun yung gilid, oh. O, diba? Ganun lang siya. Oo. Hindi ko makontrol. Ay, malunod ako. Ay! Oh my God. O, diba? Ano yan? Dapat may, ano daw yan? Mahulog ka. Ay!
pag nahulog yung cellphone ko, FJ Almodovar. Langyan din ako makabangon. Ang hirap sabi. Diba? Uurong pa ako ng konti doon, tapos babalik na ako. At ako'y, hindi makakapagbanlaw. Oof! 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 Hello po! Ay, nakalitaw. Yan, hindi pa ako marunong lumangoy niyan, pero nakalitaw po ako. Ay, putik. Putik na dito. Ayoko dito. Oo, Seder. Tutulungan na ako. Parang naman, tutulungan niya ako. Tutulungan daw ako, baka mahulog yung cellphone ko. Diba? Sana ba? Ibang-iba pa rin ang tubig dagat, di malinaw. Opo, kasi dito po yung tawag noon, butik talaga yung dito. Pero pag nakarating ka dun sa may malayo, hindi na. Kasi importante po dito yung putik, kasi pinampapahid po sa katawan. Ayan, tulad nga, pinampapahid niya sa katawan. Diba? Nagpahid na rin po kami bukas. Mamaya i-share ko yung yun po yung dinadayo dito, yung putik. Yung putik sa ilalim ng dagat. Ayun, tinan nyo yung babae na yun, Diba? Pinapahid nila. Ito yun, Tinan nyo. Putik po ito, putik. Para siyang semento. Diba? Ito yung pinapahid. Ito yung pinupunta nila dito. Napakaganda po sa katawan nito. Promise. Tingnan nyo sila, nagpapahid sila, di ba? Yun yung pinupunta nila dito. Dun sa kabilang party naman, asin siya. Ito yung binibili nila na pinampapahid sa katawan. Basta maganda siya, promise. Sana yung gustong sagip sa akin dito. Sasagipin ako, nasa tuhod lang, Sasagipin ako. Lang Diyos. Diba? Tulad niyang isa niyan, diba? Diba? Hanggang tuhod, nakalitaw. Isa pang litaw, tapos naliligo na ako. Ang init! Dito lang po ito sa Israel. Wala kung saang bansa, dito lang. Diba? Parang marunong ako lumangoy, Kahit may putik, hindi naman po siya mabaho. Nako, kumuha din kayo ng tilapia. Diba? Ang iniisip nila, yung cellphone ko waterproof. Sorry sila. Hindi siya waterproof. Ouch! Agagaw! Grabe, ang puti ng isa, Diba? Ang sarap lumitaw, promise. Kung di... Teka, kailangan ako may hawakan para hindi ako lumipad. Lumipad. Ang cute! Ito, babaliktad ako. Pag ako nakalayo, patay na. Hindi na ako makatayo. Wow, ang ganda rito, promise. Pag hindi ka marunong lumangoy, pwede ka dito.
Tama, hindi ako marunong lumangoy pero nagpo-float ako, o, di ba? Yun! Di ba? Ang lamig pati ng tubig. Hindi siya malinaw kasi nga putik yung pinupuntahan nila dito. Tsaka yung maganda sa katawan kasi sobrang alat. Tatanggal yung mga galis aso. Oh my God. Sabi nila wag daw umihi kasi mahapde. Walang Jo, bakit hindi ako iihi? Ihi na ako eh. Oh my God, hindi ko mabaliktad yung sarili ko. Di ba? Tataka sila bakit daw may cellphone ako. Huh? Ako na ang may waterproof na cellphone ko. I hate here. Ang putik dito, grabe. Grabe ang putik. Tingnan yung putik niya. Ito yung pinupunas nila sa katawan. Okay, so yun yun. Yun yung, ay, ayoko dito. Bakit dito? Bakit maputik dito? Ew. Di ba, ganyan lang siya kababaw, o, di ba? O, nakaupo ako. Ganyan lang siya kababaw. No? Pero, kailangan. Pwede siyang humiga. Wow! Diba? Ayoko na. Balik mo tayo doon. Asan yung tsinelas ko? Diba? At least, diba, nakapag-live ako. Ano bang umandar pa ganun pabalik? Ganun ba yun? Ay, naku, bakit ba? Saan? Ouch! Ang putik din eh! Ika lang! Oh, sure. Diba? Kung gusto akong isave, ayun siya, oh. Kala niya malulunod daw ako. Ayun, naka-green. Malulunod ako. Nakatawa siya. Oops. Ayoko na. Ang pangit ng putik, pero yun yung pinunta nila dito. So, sana ako magbabanlaw. Oops. Ang sakit pati ng mga bato. Grabe, ano ba yun? Wow! Wish. May tsinelas. Oops, baby, oops, every time I see you. Ayun, hindi natapos. Yun po. Paano ako maliligo? Pag naligo ako, ito na yun, mababasa ang aking phone. At doon ko mapapatunayan na hindi waterproof ang aking phone. Wow, alam niyo pa yung tubig dito pag hindi ka nagbanlaw, ang dulas ng katawan. Kasunod yung magsisave sa akin. Ayun o. Katingin sila sa malulunod. Paano ka malulunod dito? Diba? Sobrang init pero ito yung mga tao. Ayan o, nag-ano siya ng ano. Nag-ano siya, nagpahid siya ng itim. Kanina kami nagpahid. Ang anghang. Hapdi nga. Diba? Yun yung ano. Yung dinadayo nila dito, yung ano. Yun yung dinadayo nila dito, yung tawag niyan.
yung tubig at saka yung putik. Diba? Ayan. Kanina, lumitaw na po ako sa tubig kahit na, tawag niyan, Makati. Kahit na, alam mo yon, dala ko yung cellphone. Pero ang sarap talaga lumitaw. Ano yan? Hello? Hello po. Parang ang sarap bumalik doon sa dagat. Diba, ganun lang kababaw, oh, hanggang tuhod, pero lumilitaw talaga. Promise. Ay, lumubog siya. Sa sobrang putik, lumubog. Diba? Grabe, ang init. Ayun. So, kami lang po yung Pilipina dito. 3 lang kami. At kailangan ko nang magbanlaw. Pero ang sarap pa rin lumusong. Okay na yon. Diba? Ako'y magbabanlaw. Magbabanlaw ako. Doon sa may poso. Ay, sa may poso. Kasi niya, baka ano yan, baka lulutang, baka lulutang. Opo, lumulutang naman po talaga. Mamaya pag off ko ng video, tingnan nyo na lang, lulutang ka kahit na kahit na mababaw lang. Grabe, kaya dumidilim yung, kaya nagiging marumi yung tubig kasi. Agaw, shocking! Doon sila pumupunta mismo sa may putik kasi yun nga yung importante, yung may putik. I did it. Nakapag-live ako na nakalutang. Saan ka ba? Ayan po, siya po yung may birthday. Siya po yung nagyaya sa akin. Ayan, birthday ng pinsan ko. Enjoy it. Yofi. Ano yan? Lester Jan. Criselda. Hello po. Hello po sa inyong lahat. Ayun, ako'y nangangati na. Ako'y magbabanlaw muna. Babanlaw. Oh, tingnan mo po yung kamay ko parang may langis. Okay? Hindi pa po ako naghugas niyan. Di ba? Parang may langis. Dapat yan, tuyo na yan. Ang ganda sa bitsi. Ayan po siya. Hindi ko pa nahugasan. Parang may langis. O, di ba? Di ba? Grabe, parang may langis nga. Oo nga eh. Parang siyang may langis. Yung yan, happy birthday po, sabi ni Kuya Wilfredo Pangingbatan. Thank you. Ay, ang cute. Parang may langis. Ay, oo nga. Sabay ganun eh. Ay, ganun yun. Pag hindi ka nagbanlaw pala. Oo naman. Grabe, oh. Ando na si Insan, oh. Nakita ko na si Insan Jennifer. Ay, Jennifer. Si Insan, Ayan po, oo. Hoy, ang daya nyo daw. Hindi ka nagyaya. Kay Jennifer de la Cruz. Next time. Manda ka sa birthday mo. Sa birthday mo rin. Ayan, ipapakita ko po yung... Walang ano sa time. Ipapakita ko po yung ginamit namin tong pahid kanina. Ayan na. Ayan. Kinuha po namin yan mismo sa dagat. Doon. Para dito kami nagpahid. Diba? Yan yung pinampahid namin. At yan ang ebidensya. Bago kami nagpahid, upo muna kami dyan. Kasi nga po yun nga po yung inaano dito. Yun yung hindi ko mahawakan yung cellphone ko. Kasi tila pagkakaiba. Lalapag ko yung cellphone ko. Pagkakaiba ng basa sa hindi basa. Ito po siya. Ito yung nabasa sa dagat. Ito yung pinanghawak ko ng phone. O hindi dahil basa sa tubig. Kasi talaga parang may siyang parang siyang may oil.
Ito yung, di ba? Pinakita no? Ayan. Magluto ka na raw at insan. Gutom na kami. Magluto ka na ng pansit. Tingnan mo tong, hindi mo ginamit yung sa iyo. Di ba? Balik ka kaya sa dagat? Ayaw mo na? Grabe, ang ganda sa ano, oh. Pati yung paa mo, oh. Talagang parang may langis. Ano ba yun? Di ba? Hindi ko mahawakan yung isang phone ko. May langis yung cellphone pagka ano. Babay na po. Salamat po. Ayan, nadala ko po kayo sa ano, sa Dead Sea na matatagpuan sa Israel. At ito lang po yung kakaibang dagat sa buong mundo. Dinadayo po talaga itong sila to. Siya yung pinakamalalim yata na part ng mundo na dagat. Ewan ko, hindi ako mahilig mag-search pero yun nga po yan. Hindi talaga maalis eh. Oh. Punasan ko kaya. Punas ko dito. Pinunas eh na. Basta yun na yun. Ang sarap ng pakiramdam para ka na change oil. Kaninang umaga pagdating namin kami lang. Ngayon dumami na oh. Diba? Parang walang corona. Kakarating ko lang. Bay na. Ay, sorry po. Sorry po. Nakarating nyo lang pala. Ay, matagalin na pa po kami dito eh. Review nyo na lang po yung ano, view kung makikita nyo kung paano ako lumulutang doon. Hindi ako marunong lumangoy pero ang sarap lumutang. Grabe. Last 5 years yung huli kong punta rito pero dahil birthday niya, nung last 5 years, birthday pa rin ang pinsan ko na yan. Okay, At last 5 years, Sabado naman 30, June 13. Ngayon, Sabado, June 30 na naman. Kaya, lucky day. yeah. Iba yung 13, lucky day. Sabi nila, official. Kaya, official, thanks God. We are here. We are strong. Yeah. We are happy. Yeah. Ito yung mga maingay kanina dun, no? Diba? Nag-uwian na sila, oh. Matitira na naman tayo nito. Grabe yung paa ko, madulas. Ay, grabe. Uwian na sila, nag-aagawan na. Ayaw nga po. Happy birthday daw, Ate Jeanette, sabi ni Josephine Palaganas. Thank you, thank you. Ayaw matuloy. Oo na, kayo na maganda. Sila na maganda. Cute. Kala ko kanina bata pa yun, oh. Ako law na pala. So, may ganun eh. Sorry po. Ayan, nag-uwian na po sila. JC Gumawid Ordonio. Hi. Ayan, nasa dagat kami. Nasa special na dagat po kami. Ano bang sabihin? Sasabihin ko na lang na special. Pero yung maitim ka na, tas magiging maitim ka pa ulit, di wow.
merong entrance fee dyan, sis, kasi may safety guard. Dito po sa Israel, kahit na walang entrance, palagi pong may safety guard sila. Yeah. Pero itong pinuntahan namin, opo, may entrance po siya. Kasi nga po, dito po kasi yung may putik. Sa ibang parte nito, walang putik. Yun po yung importante dito. Pag pumunta ka dito sa Dead Sea, kailangan mong magpunas sa katawan mo yung putik na yan. Tulad no, 'di ba? Nagpupunasan sila ng ng itim. Kasi yun yung maganda sa katawan. So pag pupunta ka sa ibang part ng sea na to, na walang entrance, kailangan mo po bumili ng yung pinampapahid. Siguro po, magkano yun? $3 yung isang pack nun. So, sakto lang din po yun sa isang katawan. So, dito, hindi mo na bibilhin. Kaya nag-i-entrance sila. Ganon po. So, mamaya, ipapasa ko po sa picture. Magpo-post din ako mamaya ng picture na kami. Na nakaitim. Nagpahid din po kami. At ako'y parang unggoy talaga. Yan, may mag-boyfriend. Mag-boyfriend siguro yon, malay ko ba sa kanila. Yan, nagpupunasan sila. Yan po. So, friend, dito sa atin daming puti. Sabihin mo lang. Ano ra? O, diba? Tapos na sila. Ingay nyo, hindi ko kayo maintindihan. Bahala kayo dyan. Ay, buray ni ka. Malangis talaga, malangis. Ay, shocking. Kailangan kong Hindi na po, babay na po. Ako'y magbabanlaw at talaga namang... Ay, pwede ka rin Ayun Huy. Libre yata yung patataas. Oo, mamaya magpaano tayo. Kaysa maglakad ka. Ayun po, galing po kami doon Doon yung entrance. So naglakad kami kanina. Lahat ng gamit namin yan. Nakot namin hanggang doon. Umikot. Dito pwedeng maghagdan dito part. Paakyat doon sa building na yon. Restaurant yon. Umikot kami pag ganon. Kung pwede naman. Hindi, may bayad naman yata yun. Di kaya? Huy, may bayad kaya doon? O yung matanda lang ang kailangan? O may matanda. Grabe ang puti nun. Isa. Pag ako'y pumuti, nakaw, manda kayo sa akin. Kay Kuya Dionisio Gandelelo po. Yan, nilibot kita kuya sa sa Dead Sea. Pwede nyo pong i-search yan sa Google. Dead Sea, Israel. Napakaganda po. Napakaganda ang... At ini-invite ko po kayo papunta rito. Diba po? Tingin na mani. May mani po kami baon. May mga photos pa. Mani, ayan na. Mani na may anghang. Paano nga rin? Hi, kumusta po? Yung allergy ko. Sige na, umuwi na kayo at mamaya na ako magbabanlaw. Maliligo pa tayo. Kaya ko maligo. Mainit na. Mainit na. Lulusong pa nga ulit ako Malusang ka pa? Malay mo, 5 years na naman tayong di makarating dito. Ano ka ba? Enjoy na, di ba? Tamang-tama to, every 5 years talaga, no?
dumadating yung ano. Parang pangatlo ko na to o pang-apat? Pang-apat. Yung una, alam ko bus din yon. Pangalawa kasama ko si Kumari Lenny. Shoutout nga pala sa aking Kumari Lenny. Palma. Quijano. Mars, nandito uli ako. Tapos, nung 5 years, tapos ngayon. Tamang-tama overnight ng gabi ng Biyernes. Hanggang ngayon. Tapos umaga, Pero mas maganda kung isang bus. umaga. Grabe, hindi maalis yung nung langis ng kamay, oh. At eto pa po. Diba? Ang ganda. Ayan po, katunayan. Lumulutang yung asin. Di mo? Kita nyo ba? Di makita? Ayan, oh. Natuyuan ako ng tubig dito. Kasi hindi pa nga ako nagbanlaw. Ayan po, oh. Ayan. Ayan, yung mga asin. Kita nyo? Sing ano, amay kin, anining. Sing amay kamanaw. Diba? Alam niyo po yung kamanaw? An-an. Ayan, asin po siya, oh. Natuyo sa katawan. Diba? Paano ba nakikita ba? Ayan, oh. Natuyo na siya. Ano ba yun? Ala! Yun pala pag hindi nagbanlaw. Oo, baka naman nagbabalat na ako. Hindi, asin po siya. Anong maganda ng ni Espandrel? White or Anong kulay? White palagi yan. Cream. Beige. beige? Ano yung beige? Dirty white, parang ganun. Ay, ganun pala pag hindi ka nagbanlaw. Oh my God. Beige na lang Kasi parang dirty white. Kasi yung white na white. Ewan ko sa'yo, bahay mo yan. Ano maganda nga? Ewan ko sa'yo. Beige. Magbabanlaw na ako, baka maging asin ako dito. Ano ba yun? Ano maganda kaya? Beige? Sa akin, beach yata yun sa bahay ko eh. Espandrel. Kasi babagayan niya lahat. Ha? Babagayan niya. Beige parang dirty white, no? Parang ganyan sa upuan, no? Ay, ito ba? Parang ganun siya, oh. Kaya ito ay? O, ganun. Ay, nay? Pwede mo naman isa sa cellphone mo. Hi, Daphne, Insan. Kumusta? Gutom na itong mga to, kaya nag-uuwian na eh. Tinan mo yung tattoo ng isa, on, no? Magkabilang kamay. May nakita, ayun ah. Bata pa siya, parang patato. Ayun oh. Ayun oh. Ayun yung dalawa, oh. Di ba? Tinan mo yung kamay niya. Di ba magkabila? Oo. Hindi lang yun, walang Diyong. Ganda sa ano niya, oh. Nainggit. Ang init na. Babalik ako sa dagat. Tapos magbabanlaw. Tapos ayoko na. So, paalam na po. Bye-bye. Na? Parang mandaming asin sa kamay ko. Kasi nga po, dun sa isang part niya, asin talaga yung aapakan mo. Dito, putik muna, bago dun sa gitna, asin na siya. Apple green kasi yung ko eh. So, salamat po. At nailibot ko kayo kahit papaano dito sa Dead Sea, Israel. Kung saan ito yung nag-iisang dagat na lulutang ka sa sobrang alat. Wala ito kahit saang bansa.
Kaya dinadayo po talaga itong Dead Sea na to. Kung wala po sigurong COVID-19, maraming tao, baka hindi ka na makapag-view. Tag na. Basta yun na yun. Buti na lang dumating tayo ng maaga, no? Oh, bye-bye. Nakakuha tayo ng lamig. At happy birthday, Mama. At sa lahat na rin po ng nagbe-birthday. Ano ba yan? Wala man lang kilay. Wala man lang lipstick. Wala man lang natural, sabi nga nila, di ba? Ayan. Bye-bye po. Sa lahat po ng nagbe-birthday sa araw na to, happy birthday. Especially sa aking pinsan, Thank you. Jeanette Sapera. Thank you. At pinabati ko ang aking mga magulang, ang aking mga anak. Kay Gina Pidlawan, hello. Kay Criselda Castañeda. Ba? Hindi ko na kayo na isa-isa. Ay, bumaram. Kay Kuya Mario Salinas Espinosa, kumusta po? Ayan. Kay Grace Garcia, kay Daphne Tamayo, kay Santos Valdez, kay Junicio Gandel, Jonathan Fontanelera, ano ba yan? Diba? Napakita na daw sa Jessica Soho yung Dead Sea. Insan saan ang bagutan mo? Aki bagutan mo? Aki bagutan mong pasan? Bilas ka lang Oh. Nagbanlaw ka na ba? Oh my God. Huwag lang shampoo doon na sa ba. Yung aki balgot. Ako hindi pa nagabanlaw eh. Yun na ba magbabanlaw? Uwi na ba tayo? Hindi pa naman. Mag-ano pa daw tayo. Mag-rest pa. Maghahanap ng na pwede tayo matutulugan. Magkalalatag. Matutulog. Hika. Saan? Magpapahinga kumbaga. Kain tayo mamaya. Ganun kung anong... Ba't anong oras ba tayo uwi? Mamaya, alam mo yan. Alas 8 na tayo makakuha sa bahay. Oh my God. Alas 7. Bakit hindi nga? Saan para makapagluto tayo. Bakit hindi ngayon? Makakauwi si Jay. Handahan yan. O di umpisahan mo na ngayon para matapos agad. Magpapahinga pa yan. Ayaw niya ng ano yan. Ayaw niya nagmamadali. Kasi yung mag-relax ni Joy na walang... Enjoy naman na eh. Maalat na niming. Adil lang ko may 5 yung kindagat. Oh, sige na. Bye-bye po. Paano ko i-delete? Bye-bye na po. At kami maliligo pa muna ulit ako. Ligo tayo muna. Ayaw na ng kasama ko. Ako hindi pa. So bye-bye. Salamat po.